So for this video, magdi-discuss tayo ng OOP concepts. I-discuss naman natin ngayon yung polymorphism. So kung hindi nyo pa napapanood yung ibang video related dito, tingnan nyo na lang sa description. So yung polymorphism, ibig sabihin nun ay many forms. From the word poly, na madami, and morphism, which is forms. So dito sa example natin, meron tayong two types ng polymorphism. Yung compile time polymorphism, tsaka yung runtime polymorphism. So kung nakapanood na kayo ng video about methods, napagdaanan nyo na din yung method overloading tsaka yung method overriding. So pareho sila ay example ng polymorphism. This is a visualization of overloading and overriding. Overloading is pare-pareho pa rin naman siya, pero somewhat different din. Pag naman overriding, meron na dong existing pero mino-modify pa natin, or yun nga, ino-override. Ito pa yung isang visualization natin kay overloading. So meron tayo ditong isang class. Yung class na to, merong tatlong methods na pangalan ay fun, and then meron silang magkakaibang parameter. That is an example of overloading. Pag sinabi naman nating overriding, kailangan meron tayong parent class saka meron tayong child class. So dun sa parent class, meron tayong method na fun. Then dun naman sa child class, meron din tayong method na fun. Magkatulad sila ng parameter at magkatulad din sila ng return type. Pag nangyari yan, ibig sabihin we are doing method overriding. So kung titingnan natin, pag sinabi mong polymorphism, especially dun sa method overriding, kung ano yung meron kay superclass, pareho lang siya nung nandun sa subclass? Answer is, oo na hindi. Parang yun nga, pero hindi. Parang kayo, na parang hindi rin. Ito yung sample code natin for polymorphism. Pag sinabi natin na compile time, method overloading. Take note, ang overloaded method natin dito ay yung greet. So yung isang greet ay walang parameter, yung pangalawang greet ay meron. So pareho sila ngayon dito ng name, so that is considered as method overloading. Pag nira natin siya, mag-i-instantiate tayo ng tatlong object dito, P1, P2, P3. So yung first instance is P1 greet, P2 greet. Take note, itong employee at saka student ay child class nung person. So kung hindi nyo pa nakikita yung video dito sa pinakasimula, sa inheritance, click nyo lang yung description sa taas or tingnan nyo yung nandun sa description sa baba. P1.greet, ang magiging output niyan ay nakadepende sa method sa parent class, which is ito. Kay P2 naman, ang output niya, ganun din. Kasi pareho sila ni employee at ni student na ang ginagamit ay galing dun sa kanilang parent class. Pag sinabi naman natin na yung P3 ang ginamit niya ay yung may parameter, ganun din. Gagamitin niya yung isang method naman na greet na merong parameter. So kaya yung output nito ay ito. So yung next na example naman natin ng polymorphism ay yung runtime. So dito, ang ginagawa naman natin ay method overriding. So wala tayong binago dito sa code na to. Same lang to nung code dun sa previous slide. So meron tayo ditong greet na walang parameter at greet na merong parameter. This time, i-override natin siya. I-override natin yung function na to. So dito kay employee, magde-declare din tayo. So kaya natin siya nasabing override dahil meron tayong existing sa parent at meron din sa child. So this means method overriding yung ginagawa natin. Ganon din kay student. Again, pareho sila na sila ay child class ng person. Pag in-execute natin yung same code dun sa kanina, ito na yung magiging output niya. So wala tayong babaguhin dyan, pero sa output magbabago. Dahil hindi na nila gagamitin yung nandun sa parent class nila na greet na walang parameter. Pero si P3, take note, still has the same output. Kasi yung ginagamit niya ay hindi galing sa mismong class na to, pero galing dun sa parent class. So sana may natutunan kayo sa video na to. Meron tayong dalawang types again ng polymorphism. Yung isa ay compile time, yung isa naman ay runtime. So kung hindi nyo pa nakikita yung ibang videos natin na related sa OOP concepts, tingnan nyo lang yung link na to sa taas at tingnan nyo na rin lang yung ibang videos pa natin about OOP sa description sa baba. Maraming salamat!